Camacho. Happy birthday po sa inyo, sir. And sir, matanong lang kita. May idea ka na ba kung kanino galing yung surprise ang ito para sa inyo? Okay. Kilala niyo na? Ayan. So, itong surprise din po na ito, sir. Meron din po silang ipinadalang message na babasahin ko na lang po para sa inyo. Okay? Alright, basahin ko na lang po yung message nila, sir. Medyo mahaba ta. Michael, sa totoo lang, hindi ko pa rin maipaliwanag yung kilig na nararamdaman ko sa tuwing babanggitin ko yung pangalan mo. Michael Camacho, mahal ko. Ewan ko ba, feeling ko nasa high school pa rin ako. Totoo pala yung first love never dies. Noon alam ko nang mahal kita, pero syempre hindi naman ako ang perfect one for you. Kaya itinago ko na lang yung feelings ko. Pero I realize na life is too short, so I should make the most of it. Kung mahal mo, let him know. Ganun. Kaya nung umuwi ako last time dyan sa Pinas, I made sure na malaman mo na mahal pa rin kita. Ikaw ang bukod tanging tao na naging totoo sa akin. Lalo na noong nawala si Daddy, ikaw ang naging sandalan ko. I just wish you a good health and happiness, especially sa piling ng mga anak mo. Mahal kita hanggang sa dulo. Once again, happy birthday. I love you from Abby. Ayan, palakpakan naman po natin si Sir. Ayan, Sir. Sir, baka may message ka din po, Sir, para sa ating sender, para kay Ma'am Abby. Kahit short message lang, Sir. Nasa lahat, salamat. Ingat ka palagi. Thank you. Ayan, okay na, Sir. Ayan, palakpakan naman po ulit natin once again, Mr. Michael Camacho. And my request to everyone na sabay-sabay din po natin kantahan ng happy birthday ang ating birthday celebrant. Okay, kantahan po natin si Sir. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, mabilis na sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, and sir, meron din po tayong cake na nakahanda. But before you blow the candle, sir, mag-wish na lang po muna tayo. Alright, wish na lang po muna kayo, sir. Wish. And pag okay na yung wish nyo, i-blow nyo na yung candle, okay? Okay. Okay na po ba yung wish, sir? At the count of 3, i-blow nyo yung candle, okay? And 1, 2, 3, blow down. Ayan, once again, happy birthday po, Mr. Michael Camacho. And picture na lang po ulit kayo, sir, dito po sa gitna. Ayan, picture na lang po, sir, sa glit, ha?